kambing ditong alaga, no? Meh. Dami rin pala alagang kambing dito sa lugar na to. Meh. Sarap magkatay ng kambing, kaldereta. Siguro mura lang kambing dito. Kasi probinsya to eh. Itong isang gara ng sungay nito, ang laki oh. Barako siya. Ito ang baba ng buko. Hindi mo na kailangan umakyat pa ng buko eh. Daming bunga, ang baba lang siya. Ayos ah. Kuhanin ng buko kahit mababa lang siya. Yun. Kuhanin ng buko. Katay sa. Yun ang baba lang oh. Oh. Hindi mo na kailangan akitin yung buko. Baba lang pero ang daming bunga. Buko. Hindi natin ito sabaw.